are now sa Pantabangan Falls, pero yung Pantabangan Falls doon pa siya sa taas. Aakyat pa kami doon mamaya. As of now, kakain muna kami. It's lunchtime already. Yan. So, titignan ninyo, dahil puno ng buko. Yan. The dogs. Yan, ito yung mga may bahay din dito. Yan. So ayan sila. Kakainan muna kami. Lunchtime na. Tapos doon sa Pantabangan Falls, ano? Ditumabo? Ay, Ditumabon pala, sorry. It's Ditumabo Falls. So yung Ditumabo Falls, aakyat kami doon sa labas na yan. Paahon doon, aakyat. Nandun namin makikita yung Ditumabo Falls. Yung ano yung isang falls kanina? Ano? Mother Earth. Hindi, isa pa. Di ka sa lari? Yung isang falls kanina, meron kami napuntahan sana. Kaya lang, maliligo ka ng Dusit Falls. Okay naman siya for picture taking. Kaya lang, kung gusto mong maliligo ka na nakatayo. Now, itong isang falls na to, mamaya makikita namin. I think yun yung meron kang dadaanan na kahoy na bridge. Maliliit lamang, dadaan sa small na ilog. Ayan. So, sa ngayon, ayan, medyo umaambon nga ngayon. Yan. And umuulan na. Okay, mamaya na ulit, umuulan na. Okay, so now we are walking na. Tapos kami kumain, tapos umulan. Bigla ako nahinto kanina kasi umulan, bigla. Pero sandali lang yung ulan niya. So at least yung ulan niya rito, medyo, medyo naging mas presko, mahangin. So, ang ganda ng place. Ay, tignan ninyo, ayan. Bundok. Kanina, itong bundok na to, natatanaw lang namin yan. Kasi puro ulap yan. Yan. So ngayon, nandito na kami sa bundok mismo. Yan, so maraming mga turista. Yan. So yun. Mga kids, nauna na. Girls, say hi! Dinig. Yan. Dito merong entrance dito. Dito may entrance daw dito na 30 pesos per head. Yun. Mura na. Actually lahat ng mga pasyalan dito merong entrance. Yung iba, yun dun sa kanina, yun medyo mahal yun, yung sa White Sand kasi 300 per head yun. Hindi na namin pinuntahan yun, masyadong mahal. Yan. Ito, maglalakad kami. Sabi nila 1 kilometer walk daw. Yun. Siguro papasukin namin yung bundok, ganon. Yan. So, dito pala kami sa Bukana, papasok pa lamang kami. Yan. Okay, so mamaya uli, pagka medyo nasa gitna na kami, doon na uli ako mag-update. So, andito kami ngayon, nagbabayad kami. Kailangan, obligado mo tourist kailangan meron daw tourist guide. Yan, so yung tourist guide niyo, siya mag-guide sa amin all the way papunta doon sa Mother Falls. As of now, ito yung baba ng Mother Falls. So kung makikita ninyo, ayan siya. Ayan. Maambon. Kanina umulan eh. Kaya bigla nahinto yung video ko kasi kumain muna rin kami. So ayan siya. Ayan. So doon sa bandaro may naliligo. Merong tent. Ayan. So nagtatawag na sila. Okay, let's go! So ayan. Bakit? Pwede iwan yung bag. Iwanan na lang. So iwan yung bags. May locker? May locker? Akin na yung bag na yun, Dad. Iwan na yun. Sinatang nalila yung bag sa akin. Nag-video pa ako, ha? Ano ba yan? Yan.
So, piniprepare nila ngayon yung mga bags na iiwan. Iwan po kay ma'am ng bag. Bawal pong iwanan ng pera, cellphone, alahas. So, yan. Lagay nyo nga dito. A few moments later. Para pag-akyat namin doon. Boss, malayo ba? Yung Mother Falls? 30 to 45 minutes din po. Yun yung Mother Falls na kung pwede, kung kailan pwede, kung saan kami pwede maligo. Opo. Pero kahit saan lang naman sir maligo, basta po kaya natin puntahan. I'm sorry? Kahit saan lang po tayo maligo, basta po kaya natin puntahan. Kasi may mga river na rin po tayo dyan magdaan. Pwede lang po tayo maligo. Pero kasi ang gusto ko sana is yung mga kalamoy ka rin, yung gano'n. Sa Mother Falls, kumakalang Yeah. So siya yung aming tourist guide. Yes, siya si Michael. Paano yan, Michael? All the way hanggang sa matapos kami, nandun ka lang din. Opo, kasama niyo po punta pabalik. Pinabot na ng samsam. So ngayon, dito kami magsuswimming. Yan, so ito pala yung nakita ko sa YouTube na tinatawiran nila na kawayan, kawayan. Yan. Sige, unahin mo sila. Yan, ito pala yun. So dito yun, nasa baba pa lang kami ng falls. Yan. So ito yung kawayan. Ayan, may naliligo. Medyo ingat kasi madulas. Pero ganda ng falls. Yan. First time ko rin nakakita ng falls. First time nakarating sa falls. Kita niyo kung gaano kaganda ang nature natin. Sana huwag sirain. So yan, talagang puro bato. Pag di ka maingat, sa pagkakamali, sugat ka. Ayan. Ayan, katulad niya, may natapa na. So, ingat-ingat lang. Ayan. So, dito, merong stopover, may tindahan. Ayan. Hindi ako pwede mag-video ng mahaba kasi baka hindi magkasya pagka in-upload ko siya. So yun, at least ito kahit bundok yung inaakyat namin, medyo slant, patag naman kahit papano. Yeah. Yan. Now I hope yung aking slippers na unti-unti bumibigay na, tumagal. 1 kilometer is about 40 minutes daw na walk eh. Yan. So ito, meron na lang Kawayan Bridge. Yan. Ganyan kaganda yung falls. Grabe. At the age of 46, nakakita rin ako ng falls. Akala ko sa TV lang ako nakakita nun. So yan, yung red na yan, meron siyang cable papunta doon. Ano yan, pang zipline daw pang zipline daw yan eh. Pag na-zipline ka dito, 200 pesos. Pero sa ngayon wala yatang available. Parang hindi yata pwede mag-zipline kasi umuulan, maambon. Yan. So ito, paahon na naman. Yan. So, babalik na ulit ako mamaya at hinihingal na naman ako. Okay, bye-bye. A few moments later. So, ito pala, may istorya tong tubong green na to. Yung tubo na green na yan, dyan dumadalo yung tubig. Papunta doon sa baba, sa refinery. Meron doon refinery, doon daw, yung daloy na tubig dito,
pagdating doon daw nagiging kuryente. Kaya lang ang problema, nasira siya dahil sa bato na to. So ayan yung bato. Yan, yung big boulder na yan, nanggaling yan. Ayan yung line. So ito yan. So itong boulder na to, nanggaling doon sa itaas. Ayan, mga malalaking bato pala ron na umulan daw, nag-landslide, so binaksakan niya yan. And dyan siya nag-landing. Yan. Grabe, ang lamig ng tubig, ang sarap maligo. Hindi na ako nakatiis. Kaya naligo na rin ako. So saan ba ang daan? Ayokong dumaan doon dahil malalim doon. Baka mabasa ang cellphone na gamit ko. So yan, konting ingat lang kasi may maldudulas na bato rin eh. Ay, aray ko. Ayan na nga. May madudulas na bato. Tapos pag dumulas yung tsinelas mo, syempre tapa ka sa bato. Yan. So we're here. Yan. Ganda niya. Meron din daw dito mga hipon. Hipon, palos, tsaka ano pa meron dito? Ha? Bunot. Bunot. What is bunot? Ano nga ba yung bulot? Okay. So it's a kind of fish. Bunod ang tawag nila. Kung nasan man yun, hindi ko pa alam. Wala pa akong nakikita. Bali sir, kakulay po siya ng mga bato. Yung namamana sir, gusto mo gawin po doon. Yun, mayroon po siya man ang huli kanina. Talaga. Malilit lang siya. So ayan, may namamana doon. Yan. Namamana. Pana. Yan, siya yung nanguhuli ng isda. So ito, titignan natin yung kanyang nahuli. Imbestigahan natin, what is bunod? Ang bunot pala is parang hipon din, pero napakaliit. Yan. Ito pala yun. Pwede ba tingnan? Yan. So this is what you call the bunod. Yan. May shrimp, saka... Ay, putang ina. Gabayan yung gulat ko. Sorry. So may shrimp, saka may isda. Yan. Yan pala yung bunod. Sorry about my words. Yan. Ito na, Okay, so continue na kami ngayon sa hiking. Excuse me. So, sabi nila malapit na raw, 5 minutes na lang daw eh. Dito na kami sa main falls. Kaya lang, doon sa main falls, bawal maligo. Doon sa may kung saan bumabaksak yung tubig kasi years ago, I don't know, 1 to 3 years ago, meron nalunod doon kasi yung baksak ng tubig, meron siyang underwater current na humihigop yun. So merong nalunod doon, hindi nila nasagip yung mga lifeguards nasa bungad, so it was late already yun. Kaya ngayon, kailangan talaga merong tour guide. Tutour kami. Hindi pwedeng wala. Tapos, aside from the tour guide, kaya nandiyan siya. Excuse me. Kasi siya yung bantay na namin. Yan, siya yung bantay namin hanggang sa matapos kami. Sa sulit na rin naman yung binabayad. Ibabayad mo na 250 yata. Yun, sulit na rin naman. At least may nagda-guide sa amin. Yan. So here. Ito kami ngayon. Lakad-lakad. Lapit na daw.
Okay, so I'll get back again. I'll get back again to you guys. Siguro pag nandito na kami. Ito yung tinatawag nilang shower falls. Yan. Actually, we're here already. So ito unang pakita ko sa inyo is yan yung shower falls kung tawagin. Yan. So ayan. Ang ganda ng nature talaga. So yan. Ngayon yung nakikita nyo yan, yan na yung Mother Fall. Mother Falls kasi. Pala. So yan. Yan na yan. Yeah, so it's way up there. Although I haven't seen any water yet, pero palagay ko yan na yan. Kasi yun yung naliligo eh. Yan. Ganda. Grabe, ang lamig ng tubig pati. Dito. Ano? Right, sorry. So, ito na. Bakit ako? Ang daming tao. Ay, maliit lang siya. Maliit lang siya. Tsaka, hindi, okay lang naman pala. So, ayan yung Mother Falls. Yan. So, ayan siya. Ganda. Okay, picture taking daw muna. So, ayan yung falls.